Walang upuan, mahirap lang kami. May bayad ang upuan dito. Joke, joke, joke. Gago. Mainit dito, sira. Nyakis. Gago nito. Palipad ka nga. Kahit $1 lang. Para may pambili ako. Sa Philippines.
Dito nga na. Yung si Don Boy. Magic King. Nagbago na yung tigil ng sabi na kasi. Kurang na gato. Yamong naman nun, ne! Ay! Ay! Nagamong na kita mamuli ay sa amin eh. Among sa ito eh. Ano kayo ayaman? Ilang mo sila dito, King? Napanampay. Isang magaling eh. Isang magaling pa. Kasi ako hindi adubok na. Belum mo. Ang punas na dati. Ay, yung mga bigla. Hindi.
Yung mata si Daunan. Iklog-klog ng Oh. Niluto na yung ka, eh. Nyaman sila ng rabigatan. Alan? Wala? Crazy like this.
Katinala ng danting at dito ko naman. Nagbubuman sa kang bigay. Nagbubusa ka. Susong magpapagsaya ka ng kagbubuti sa kang bigay. Ni ading mo di kayo ni. Uy, na yung pamiking kungan. Hindi ka mo lang makawakan. May kanti nga tumumo, dita! Asan pong tumandi dyan? Huli niya gamit tapos na hindi ka dadawin. Kapayatan naman di sa akin. Hindi daw mapayatan. Hindi ako. Ang kalalaon yung ano niya. Awa, ganit yung kalkadan. Nasa gitna na. Ika natin bay-bay ako manitin. Ala. Ang pasal pong tumandi dyan, tapos ang puros-puros tumanan. Ten. Lawan! Sa ibang dito kabay na dito. Sa ibang na makatulog ka dito. Okay, Bulawan. Please, are you here? Yeah, I'm here. Are you there? Are you love?
Yeah. Yes, I'm preparing because I'm cooking soon. This is bitter gourd. Do you like bitter gourd? Ima Orange Cosmo Biglayang is my dear friend. He's always supporting my live streaming. So don't say get out, get out. Please share my live stream, guys. I was her moderator for a long time. Oh, don't fight, okay? Just be friends. Don't take it personally. Just make it friend for fun. Panda? What do you mean panda? Maganda in Philippines. What do you mean panda? Panda as in animal? Or do you have something? Planning to travel in person or live. Mahalagang paalala, ang pursuit world ay
at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Yeah, I like Mahirap carrots. daw turuan ang mga matatanda kesa mga bata. Meron kasi silang paniniwala na nakatali sa nakaraan na hindi nila kayang bitawan at dala-dala pa rin sa kasalukuyan. Ikaw, kabarangay, meron ka bang pinapaniwalaan sa buhay? Dear Papa Dudut, magandang tanghali sa inyo at sa mga avid listener ng Barangay Love Stories. Ikago, nilalamang po ako sa pangalang Analea, 35 years old at nakatira sa Quezon City. Na-discover ko ang programa ninyo noong sinuggest ito sa akin ng kaibigan Malinis tong tubig to. at dati kong kaopisina na Pero may magulo. pamingit ng mga love stories sa radyo. Sinabi rin niya na subukan kong sumulat sa inyong istasyon, papadudot para ibahagi ang kwento ng buhay ko. Gusto ko rin humingi ng payo sa mga kabarangay natin kung ano ang Oh my God, wala na tayong sibuyas. Magsisimula ang lahat taong 2023 nang makilala ko ang partner kong si Jimbo. Nagtatrabaho ako noon sa isang private company sa Quezon City bilang data analyst. Katrabaho ko si Jimbo at mas bata sa akin ang No, aking taon. no, just stay here. 37 years old siya noon, samantalang 33 na ako. Dahil may 6 na buwan na akong walay sa long-time boyfriend at live-in partner ko for 10 years. Oh, 10 years sa old. cheating issue niya. Wala kaming anak, bagay na pinaghihinayangan ko. Lalo nang tumanda na ako. Gusto ko na magkabibi at tiwala naman ako na kahit nawala na ang dati kong partner sa buhay ko, ay may tataguyod ko pa rin mag-isa ang aming anak. Kaso hindi kami nakabuo dahil may problema siya. Tapos nung nakilala ko si Jimbo na bagong pasok sa amin, bilang messenger ay naging close kami kaagad. Kahit na mas mataas ang posisyon ko sa kanya sa trabaho at mas matanda ako ay hindi kami kinagana upang mag-develop ang feelings namin sa isa't isa. And fast forward, hindi kami at Okay, goodbye. Thank you so much, Sir Lion. Bye. I'm going to charge my phone.